Gusto mo ba ng unboxing? Nalaman. Ito nakita nyo, dumaan na siguro yung birthday ko. So, pahinga ko yun at regalo ko to sa sarili ko. Siyempre, hindi na tayo mag-unboxing dahil hindi ako marunong bumuo. Okay lang, hindi ka marunong gumawa ng PC. Huwag ka lang gagawa ng bata. Mas magastos yun kaysa sa PC. So, ito yung mga pyesa natin. Siyempre, pag ito nire-record at siyempre, pan-thumbnail na rin yung kanina, hindi nyo na mapapansin na wala to mga laman. Kaya huwag nyo ako i-cancel sa Twitter kasi wala akong pake. Yan, so nilagyan ko nung cooler, nilagyan ko nung fan kasi mainit sa Pilipinas. Pan-thumbnail lang to. Baliktad. Naalala ko dito yung mukha niya lagi nakaganon. Lagi nakaganon yung mukha niya sa thumbnail, gulat na gulat siya. Sino nga ba yun? Yung kalimutan ko yun. Lagay mo na lang pa ako dito yung thumbnail niya. Gagayain ko nga siya, baka mas mag-click kayo eh. Hirap na mag-isa sa mundo! Hirap na maging YouTube eh! Magpa-prank na lang ako! Thumbnail! Sa thumbnail, putulin mo na lang mukhang buo. Pero dito wala na akong pake. Lagyan mo na lang yung background ni Mateo doon sa unboxing niya. Kala mo ikaw lang nag-unboxing. Ito unboxing ng kahirapan. So kung lang makita niyo yung mga pyesa ginamit natin na nakuha ko sa mga sa suporta nyo, sa ads nyo, sa membership. Lahat ito nakuha ko dahil sa inyo. Kaya kung may dapat ma-unbox ito, yun dapat ang puso ko. Diba? Maraming salamat sa lahat at tayo. Sana makancel ako para sumikat din ako. Ano ba sunod na gagawin dito? Sara, cut mo na dun sa yung sa gift nung dito. Kaya ako lang bili itong hype na mahal-mahal ng 14,000. Ilang pamilya na dapat pakain ito. Para lang sa gift. Pwedeng lagyan to. Zoom pa ako, papakita ko na lang mamaya. So nadaanan muna natin yung araw na nagdaan bago ko nakuha itong mga pyesang to. Kaya, transition vlogger effect! Ito po. Ito ginagawa na pala yung laptop ko. Joke lang. Nag-aayos siya ng bahay niya. Seatbelt ka po? Ayun, nakalimutan ko. Masyado ko iniisip yung computer eh. Banggayin mo na ng onte. Konting sunset. Kana pala hindi copyrighted tong radyo na. Hindi okay lang. Yes, sir. Ay ano po, kay Paolo, Sir Jemar. Yes. Okay yan, sir. Papasok ko lang po. Ito ako muna. Okay. Kaya naikot na. Wala kasing ma-parking yan. Assemble lang pa yun, ha? Opo. Try mo pa yun. Pwede po ba ano yun? Video ka na, hindi ginagawa? Saan po? Sige. Ano? Ito ata. Ito na yung ano mo, sir? X5, Casing. X5 okay. Ito na yung item. Nobody, no. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。 Yan. Subscribe na kasi. Ang dami mo na palang subscriber. Siyempre, memes eh. Lahat gusto ng memes. Nagagago ka lang sa YouTube talaga eh. Galing lang to sa memes. Minecraft, kuya, kaya to? Minecraft? Ay, baka mag-lag yan, sir. Ano lang kaya dyan, sir? Roblox. Plants versus Zombies lang. Isang ano lang pala yun, 1 million views lang pala yung unit. Hindi ka ba mahilig mag-YouTube? Kaya wala akong pinapanood na YouTuber dito. Pilipinas. Marami naman, sir. Pero hindi lang sa mga mahilig na. Kailangan ko lumabas kasi ang lamig. Ang lalamig din yung wallet ko sa gastos natin. Pero para sa inyo, para bumilis. Uy, ang chips. Para bumilis sa ating pag-edit, kailangan ko ito gawin. Sana naririnig niyo ako. Pasensya na kung hindi ko pwede pakita lahat dahil, alam niyo, private. Natin ito si Kuya. Kuya. Thank you. Ay, sorry. Sige lang. Dito siguro sa emergency room, no? Pag mga anak mo. May ano pala natin yan, sir. Wait lang, parang muna. Ano to, Kuya? Boss, pumayas ka, friend. Mabuhok lang, sir. Pasok ba to? Kasya ba dyan? Hindi pa nagkasya yan dyan. Sa akin ang buo.
Totoo eh. Picture na. Payatang nasa loob na. May case pa sa loob ng case. Dito ko lalagay yung ano, inumin ng hamster. Oh, hawlan na. Yung wheel. Hamster wheel. Ang karpentero na. Tingnan. Wala ka na. Yan. Oh. Oh, gusto ko na tanggalin to. Masarap eh. Sarap eh. May foreground background. YouTube ko pa yan. Buti hindi nagawa na doon. Yan mo muna yan. Yan. Yun! Tyro muna natin. Big floor pa naman yung ano. 10-minute video! 10-minute video, mag-focus kang hayop ka! 3 minutes! Oh, ang bilis! Ang bilis! Sabihin nyo, minamaliit mo yung mga editors na Pilipinas. Paano kung minaliit? Virgin ka pa nga! salamat at... natapos na yung pasensya na sa setup. Ang sakit sa mata. Hindi ko rin ba seryoso itong setup to kasi hindi ko to bahay. So gusto ko sana talaga kompleto na may desk na mayroon pa mga gaming LED lights para bumili sa ang ating pag-gaming, pag-stream, pag-render. Kaya naisip ko PC lang muna tapusin natin. Sobrang hirap nito buuin at ang mahal. Okay, bumili ng computer ngayon, yung gawin yung ginawa ko. Pero kailangan ko kasi para sa ating editing at papakitaan ko na lang kayo ng ibang clips dito sa sa cellphone ko kasi itong camera ay nakadikit doon sa computer ko. Siyempre, nag-record ako, dapat malapit dito. Oh, makeup! Ay, kita mo, ang pangit ko talaga! So, ilawan natin ang onting rig natin. So, gusto kong kasama kayo sa pagtanggal ng plastic nito. So, may plastic nito. Ito! Tignan mo! Kasama ko kayo lahat. Parang kasama ko kayo sa pagtanggal nito. Parang balat lang. Parang yung mga peklat at sunburn mo lang. Ang ganda. Parang yung sa paa mo lang nung ayaw matanggal-tanggal. Nakikita mo ba? Nagbayad ako ng 15,000 para lang dun sa Bobo 2069 na yan. Gusto ko rin kasi maalala ang ating mga pinagdaanan at dahil sa suporta nyo, dahil sa mga members, ay naabot natin to pa. Ito na lang sa kabila, di ko na mapapakita dahil hindi naabot dito. Kailangan ko itong video ha, hindi kayo ay! Magasis ko lang ito, gasis na naman. Baka sabihin, niloko kayo eh. Kasama ko kayo, sayot sa gusto nyo ha. Para yun sa mga kupal dyan, napapansin. Ayan, tatanggalin ko to. Tatanggalin na ako, sarap. Ay, may tunog na yun. Nung tunog ng wallet ko, nung gumasa ko na masyadong mahal. Meron pa, di ba? Meron pa sa kabila, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Hindi na ako kita dyan, pero meron pa akong camera. Ito na naman. Balat na naman. Ang sarap. Sana naka-headphones kayo, di ko nakasalanan yan. Para nang baguhan kayo dito. Shit, di ko natanggal. Pag-uusapan natin kung ano yung specs ko. Pero sandali lang, i-enjoy ko pa to. Sarap, grabe. May taas pa ba? Taas pa ba?
Tama to po, chat. Tukam! Galing! So ayan, sa mga gusto makakita, ito yung aking LED. Kasi gusto ko talaga yung parang humihinga, parang gawaan ng espada, parang smithing. Kaya ito yung aking kinuha, ito ay H500. Siyempre 3080 tayo para mag-edit lang ng memes. Siyempre mag-gaming dun tayo. Siyempre ating Bobo 2069. Ito yung isa sa mga pinakauna nating video, kaya masarap maging ehemplo ito ng ating mga pinagdaanan para makuha ito. At dahil na rin sa suporta nyo, yung may mga fans sa ibabaw, di ba? Boom! Tugs, pwede ka magluto na itlog dyan. At ayun, gusto ko lang din magpasalamat sa inyo lahat. Kundi dahil sa inyo, hindi ko ito makukuha. At hindi ako makapag Roblox ng 4K resolution sa PC na to. Ay, dapat hindi ko na hinawakan bagong tuklap nga pala ng balat na yan. Magkakaroon tayo ng talagang matinong setup tour pag meron na talaga akong bahay na sa akin. At mas masarap mag-ayos ng desk at mag-ayos ng mga pinag-editan natin pag sa atin na mismo ang pagmamayari na ito. Dahil ito pa yung mga desk ko dati nung nasa college pa, nabubulok kami mga, mas mga patong libag sa'yo. Kaya maligo ka na dahil bagong ligo ang ating PC. Parang galing sa langit ang ating setup, pero pero ang pumunta sa langit ay ang aking wallet. Sana panoorin nyo to at panoorin nyo yung answer. Mabawi ko man lang yung binayad natin dito. Itong RGB Master, diba kita mo? Nasa labas na yung kanya RGB. Ano ba gusto yung thumbnail? Nakangiti? O yung gulat na gulat? Sige, yun na yun. Lighter. Hindi worth yung hassle, pero sige na, dito na eh. Kaya maraming salamat sa mga nanonood. Gusto ko kasama kayo sa mga ganitong malalaking, ito ang pinakamalaking gastos ko sa buhay ko. Gusto ko kasama ko kayo at maganda na rin tong memorya sa ating mga pinagdaanan para maabot ito. So, kung nyo kayo like, share sa mga nasa PisoNet yung friends. Pwede ko ba ito palitan? Sandali. Masarap ba ang hotdog dyan? Diba pwede ka magluto ng hotdog dyan sa init dyan sa loob. Kaya ako bumili ng cooler. Ayan, Sherry. Kasama yan. Kuya Well! Okay ka nga dyan, Kuya Well! Siyempre, papahuli ba natin mga kulitsiyawan natin? Top naman yan. Pero pinakamayaman sa lahat, si Tito Rapi. Tayo, doon na tapusin nyo. Di ko lang kung nakita yung mga gift na nilagay ko. Basta pwede ka malagay ng gift sa loob nun. Yun yung ginastos mo. So wala akong kwenta-kwentang bagay. Diba nakapakagandang pagsayang ng aking pera para pagsayang ng buhay sa pagpanood sa ating channel. Pero maraming salamat. Pero kasama ko kayo sa ating pinabagong PC. Pero ang hindi magbabago rito ay mga basurang content sa channel na to. Kaya huwag nyo tayo like, share sa mga mahihirap nyong friends. Huwag nyo kalmatus. Maraming salamat mga cancer. Paulo lang.